Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love 9 TV. Patalas sa sampo, meron po ba kayong mga properties na napapapayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tago lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo, gawin ka po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may lot area na 1,100 square meters. Ito po yung titulado, kaya wala po kayo magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Napakatahimik ng lugar, sariwang hangin, at malabing po ang klima. Ito po ay nasa mataas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 1,116 feet. Malayo na rin po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Patag na patag po ang lupa kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. Nakabakod na po buong property at meron din pong ilang mga fruit bearing trees gaya ng nyog, dragon fruit, mangga, lansones, pomelo, makopa, rambutan, santol, at marami pa pong iba. Maganda din po itong gawing retirement place ninyo. Gawa ng napakaaliwalas po ng paligid at hindi nyo na po kailang magtanim. I-maintain nyo na lang itong mga fruit bearing trees dito sa likod ng bahay. Kung gusto naman po magnegosyo, pwede rin po itong gawing resort. Lagyan nyo lang po ng swimming pool. Magiging income generating na itong property. Check po muna natin itong bahay. Ito po yung hagdan, na concrete staircase. Then, meron pong tubular security grill. Dito sa gilid. At samahan niyo po ako. Akit po tayo. So, nandito na po tayo sa hallway. Yan po yung tinutukoy ko na bakanting lote na kung saan marami po kayong pwedeng i-project dyan. Ito po yung main door dito sa extension ng bahay. Naka solid wood door. Ito yung living area o salas. Naka ceiling cove design. May LED lights. Then meron pong corner glass window. At owning type window sa gilid nito. Naka tile flooring na rin po. May security grill. At dito naman po sa gilid ay meron pong wooden design na wall. At dito naman po yung dining area at kitchen. Malaki naman po ang espasyo. Naka tile flooring. Maayos ang pintura ng ceiling at wall. Pulido ang pagkagawa. Naka ceiling cove design. At dito naman po yung common toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures. Naka-tiled bathroom wall. May bathroom countertop. Then, hot and cold jacuzzi. At meron din po itong bathroom window. May towel rack. At hot and cold shower. Yan po yung vanity mirror. Then, bathroom sink. So, labas po tayo. Check natin itong kwarto. Ito pong kwarto ay naka-solid wood door. Malaki naman ang spasyo. Naka-ceiling cove design. May awning type windows. Then meron pong work of art na wooden design. Paglabas yung ng kwarto, ito po yung dining at kitchen. Naka-quartz kitchen countertop. Meron pong stainless sink with faucet. At meron pong kitchen cabinet. Meron din po itong kitchen window with security grill. Mula po dito sa kitchen, meron pong access door kung saan ito yung naka-solid wooden na may access dito sa balkonahe o terrace. At matatanong nyo rin po yung sa gilid nitong bahay. So parang bachelor's pad po itong second floor. So balik po ulit tayo dito sa loob. Ito po yung kitchen. Then dito po yung dining area. Dito naman po yung toilet and bath. Then yung bedroom. At yung living area. Yan po yung tinutugi ko nina na corner window. At ito naman po yung main door. So, ito po yung hallway. At bababa po tayo para check natin ibang parte ng bahay. Actually, pwede rin po kayong tumanggap ng guest dito. Pasok nyo sa Airbnb. Gawa ng presentable naman po yung unit. At halos bago pa po ito may iba naman po kasi mga guest na ang gusto lang ay tahimik na lugar kagaya nito. So, hindi na kailangan mag-swimming. Ang gusto lang nila ay magmuni-muni sa ganitong tahimik at maaliwalas na lugar. So, yan ang po yung opinion ko lang naman. Depende pa rin yan sa inyo kung anong pwede nyong gawin o maging project. So, mula po dito, meron pong access door papunta dito sa dirty kitchen. Dito naman po ito sa main house. Nakatile kitchen countertop. Meron pong aluminum screen door. At dito naman po yung formal kitchen at dining area. Malaki din ang spasyo. Open lang ang konsepto. Kaya maaliwalas po. Ito yung naka tile flooring na rin. Then, naka-quartz kitchen countertop. Meron pong double stainless sink with faucet, may range hood, then wall-mounted cabinet. Meron pong kitchen window na may security grill. So hanggang dito po meron pong wall-mounted cabinet at dito naman ay napakalaki nitong sliding glass window with security grill. Meron din pong mga wooden shelves. At dito naman po yung living area o salas. Then, meron pong access sliding door glass na may security grill dito sa likod ng kortina. Ito po yung salas ng main house. At yan naman po yung main door. Hanggang dito po ay naka tile flooring at napaganda po ng disenyo ng kisame o ceiling. At maayos din po ang pintura nitong wall ito pong property ay well maintained kaya ito ay ready for occupancy so check po muna natin itong first bedroom na solid wood door meron pong dalawang sliding glass window napakalaki po ng espasyo kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya ito po yung para sa kanila maayos din po ang pintura ng ceiling at wall at meron din po itong sariling toilet and bath ito pong toilet and bath ay meron pong vanity mirror, naka-tiled bathroom wall, may shower, at maayos naman po ang toilet fixtures. Okay, labas po tayo para check natin ibang parte nitong bahay. So, tunghay niyo po itong first bedroom dito sa so main house. Malaki naman ang espasyo, may wardrobe, at naka-solid wood door din po ito. So, paglabas niyo po, ito po yung salas o living area. Then, meron po dito pangalawang kwarto. Naka-solid wood door din po. At maayos naman ang pintura ng ceiling at wall. Meron din po itong malaking sliding glass window na may security grill. Meron din po itong wardrobe at naka-tiled flooring na rin po. Paglabas niya po dito sa pangalawang kwarto, nasa harapan lang niya yung common toilet and bath. Meron po itong vanity mirror Naka-tile bathroom wall. May water closet. Bathroom sink. At hot and cold shower. Okay, dabas po tayo para check natin yung attic. So, mula po dito sa banyo, meron pong hagdan o stairs. May staircase window. Then, naka-wooden staircase at wooden handrail. Samahan niyo po ako. Akyat po tayo. So, dito naman po, hindi naman siya gano'n kalaki. So, pwede nyo pong lagyan ng mga kagamitan. Actually, kung marami po kayong bisita, pwede po namang gawing tulugan. Gawa ng malinis naman siya at maayos naman. Okay, bababa po tayo. Mula po dito sa hagdan, ito po yung common toilet and bath at ito yung pangalawang kwarto. Then, dito naman po yung dining area at kitchen. Ito naman po yung sliding glass door, papunta sa lanay, at ito naman yung living area o salas. Ito po yung main door, na meron din pong aluminum screen door. Paglabas siya po, po, napakaganda, napakalinis, at maliwalas. Yan po yung perimeter fence, may steel gate, at yan po yung tinutukoy ko na lanay. Ito po yung harapan ng bahay o yung main house. At dito naman po ay napakalaki pa ng spasyo. Mga 2 or 3 meters at right? At mamaya po, iikutan natin yan. So ito po yung perimeter fence. At meron pong malait na steel gate dito. At yun naman po ang main gate. Ito pong driveway ay hanggang dun na yan sa dulo. Kaya kahit sampung sasakyan po ay kakasya dito sa loob. So ito pong property ay inner lot. So mula Barangay Road, meron pong private road. Ito po yung private road. Mga two lots, then yung Barangay Road na. May nagpapakonstruct na rin po dito sa katabing lote. So pagpasok nyo po, ito po yung main house. Then sa likod yung guest house. Dito po ay naka-landscape na rin. Then, meron din pong mga disenyo itong bakod. At may mga ornamental plants na rin po na nakatanim dito. So, yan po yung kaninang na-present ko sa inyo na extension ng bahay na pwedeng gawing guest house o bachelor's pad. At dito po sa baba yung dirty kitchen at yung main kitchen or formal kitchen. Ito po yung tinutukoy ko na bakanting lote na punong-puno rin po ng fruit bearing trees. Napakaganda po nitong property para sa inyong retirement. At sa presyo naman, fair deal naman ito. At ang presyo naman, pag-usapan natin sa dulong parte nitong video. Okay, sa mga mahilig mag-skip ng video, ito po yung para sa inyo. Summarize ko lang po. Ito pong property ay nasa Ginhawa, Tagaytay at may lot area na 1,100 square meters. Ito po'y titulado. Kaya wala kayong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Mula po Barangay Road, pangalawang lote po ito. Kaya meron pong right of way o private road. Nakabakod na po ang buong property at meron pong mga fruit bearing trees sa paligid nito. Gaya ng dragon fruit, pumelo, rambutan, makopa, nyog, saging, santol, lansones, at marami pa pong iba. Ang kagandahan po sa ganitong mga sukat na 1,100 square meters ay less maintenance. At syempre, at the end of the day, na medyo mahina na ang tuhod, yung mga ekta-ektaryang lupain ay hindi mo na rin maiigotan. Kaya mas maganda rin po itong ganitong sukat ng lupa. Ito po yung side view nitong main house. Yan po yung lanay. Then meron pong extension pa. Another covered lanay. Na kung may parky, pwede pa rin po dito. Meron din po yung porcelain sink. Then may vanity mirror. At meron din pong banyo. Okay, sa distance location at travel time portion na po tayo. Mula po sa Mendes Crossing, ang distance is 3.1 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Mula naman po sa Twin Lakes, ang distance is 8.7 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 8.2 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Sa Tagaytay Rotonda po ay kumpleto na rin gaya ng malls, hotels, restaurants, school, church, at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa aking video na dapat niyong i sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. Mula naman po sa Calax silang interchange, ang distance is 25 kilometers at ang travel time is 45 minutes. At mula naman po sa airport ang distance is 65.7 kilometers at ang travel time is 1 hour and 15 minutes. Okay sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 16 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Well, sa presyo po 'yan at sa nakinitong lote, well maintained at livable pa po itong bahay good deal na rin po ito. Kung may mga katanungan po kayo or gusto mo magpasat ng tripping dito sa property nito, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man, may iMessage. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 sa mga naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9TV at Facebook Reels Video. Makisuyo po, like and follow na rin. Meron din po kaming YouTube channel na danob 9 TV Channel at AC Listings. Sana po na ibigyan aming video presentation. Pakilike and subscribe na po sa akin channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilok sa inyo. Sa lahat pong viewer, subscriber at nagtiwala sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi, yung pamilya. Maraming maraming salamat po.